Sa high alert na ang Coast Guard Station La Union kaugnay ng Semana Santa at Summer Vacation 2026 upang matiyak ang kaligtasan ng publiko sa mga baybayin at puok pasyalan. Pinalakas po ng ahensya ang kanilang operational readiness sa pamamagitan ng paglalagay ng karagdagang tauhan sa iba't ibang substations at estratehiyang deployment sa mga pangunahing lugar, lalo na sa mga dalampasigan at tourist destinations. Kasabay nito, pinaigting din ng pagpapatrolya at pagbibigay ng safety briefings at koordinasyon sa iba pang mga ahensya upang maiwasan ang anumang aksidente. Ayon sa Coast Guard, mahalaga ang mga hakbang na ito sa gitna ng inaasang pagdagsa ng mga biyahero ngayong Semana Santa at panahon ng bakasyon. IFM News. IFM News. IFM News.